Samantala, Idol, Lubak-Lubak na kalsada naman po sa Zamora Street, Dagupan City, Ininspeksyon. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Ininspeksyon ng mga konsehal ang lubak-lubak na bahagi ng kalsada sa Zamora Street, Barangay 4, Dagupan City kahapon. Kasama ang City Engineering Office personnel, isinaad nitong depektibo umano ang isinagawang proyekto sa nasabing bahagi. Noong Disyembre 2022, sinubukan umano ng kasalukuyang kontraktor na makipag-ugnayan sa dating kontraktor na humawak sa nasabing proyekto, nang sa gayon ay maipagpatuloy ang pagsasagawa nito. Ngunit mapahanggang ngayon ay wala pa rin itong tugon. Sa kabilang banda, ilang proyektong naglalayon na maibsan ang pagbaha at mga road elevation at drainage upgrade ang kasalukuyang isinasagawa sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.